Nagbabala po ang Department of Health Region 1 at ang health experts sa patuloy na banta ng leptospirosis ngayong panahon ng tag-ulan at pagbaha sa lalawigan ng Pangasinan. Kaugnay nito, isang 47 anyos na lalaki mula bayan ng Asingan ang nasawi matapos tamaan ng naturang sakit. Ayon sa ulat ng pamilya, lumusong sa baha ang biktima na may sugat sa paa at hindi gumamit ng anumang proteksyon. Makalipas daw ang ilang araw ay nakaranas ito ng mataas na lagnat, pagsusuka at paninilaw ng mata, mga sintomas na pawang kaugnay sa leptospirosis hanggang sa binawian ito ng buhay. Ayon sa DOH, ang leptospirosis ay nakukuha sa tubig baha na kontaminado ng ihi ng daga. Dahil dito, mariing pinapayuhan ang publiko na iwasan ang paglusong sa baha, lalo na kung may sugat at gumamit ng proteksyon gaya ng bota kung hindi ito maiiwasan. Ilan sa mga sintomas na dapat tignan sa taong hinihinalang may leptospirosis ay may mataas na lagnat, pananakit ng ulo at kalamnan, paninilaw ng balat at mata, pagsusuka at pagtatae, at pamumula ng mata at hirap sa pag-ihi. Paalala naman ng DOH na hanggat maaari ay iwasang lumusong sa baha, gumamit ng proteksyon gaya ng bota at gloves, uminom ng prophylaxis kung inirekomenda ng health worker, at pinakamahalaga ay agad na kumonsulta sa health center o ospital kung nakakaranas ng sintomas. Samantala, tiniyak ng Municipal Health Office ng Asingan na may nakaandang libreng gamot sa serbisyong medikal para sa mga residenteng nangangailangan ng agarang tulong. Isinagawa naman po ang declogging operation sa mga kanal sa bahagi po ng bagong pampublikong pamilihan ng San Carlos City upang matiyak ang kalinisan at maayos naman na daloy ng tubig. Pinangunahan ng Construction and Maintenance Division ng City Engineering Office ang operasyon kung saan isa-isang binuksan ang mga drainage at tinanggal ang mga nakabarang dumi, putik at basura. Bukod sa pag-alis ng bara, layunin din ng operasyon na mapuksa ang hindi kaaya-ayang amoy na nagmumula sa mga kanal, lalo na ito ay nasa paligid ng pamilihan. Ayon sa City Engineering Office, mahalaga ang regular na paglilinis upang maiwasan ang water damage, mold growth, mabahong amoy at mga problema sa tubo na maaaring maapektuhan makaapekto hindi lamang sa pamilihan kundi maging sa kalusugan ng mga mamimili at tindero. IFM News. IFM News. IFM News.